Duck recipe. Baby, eat hick, Pato. Ang bibe, bibi, itik, o pato ay isang uri ng ibon. Karaniwang tinatawag na bibi o bibe ang mga uring may mapuputing balahibo, samantalang itik naman ang may mga kayumanggi o itim na kulay. Ito ay ibong lumalangoy na kamag-anak ng gansa at sisna. Karaniwan silang alaga para sa karne at itlog. Ang karne ng pato ay sobrang malasa. Ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina at malusog na taba, pati na rin ang mga micronutrients kabilang ang selenium, iron, at niacin. Mga sangkap, pato, bawang, sibuyas, luya, tanglad, dahon ng laurel, at atsuete, suka, toyo, gata, siling labuyo, asin, pamintang durog at buo. Pahiran ng asin ang pato at ibabad ito ng 5 minuto. Igisa ang mga aromatic spice tulad ng bawang, sibuyas, luya, tanglad, pamintang buo. Ilagay ang pato kasama ng atsuete at dahon ng laurel. Hintayin magtubig ang karne. Ibuhos ang toyo at suka. Hayaan sumingaw ang suka ng 2 minuto. Hayaang kumulo. Ipagpatuloy ang pagluluto ng 5 minuto. Ibuhos ang gata ng niyog. Haluin at hayaang kumulo ang timpla. Haluin at takpan ang ayusin ang init sa mababa. Magluto ng 20 minuto. Alisin ang takip at ipagpatuloy ang pagluluto hanggang sa maiga o bumaba ang salsa sa nais na dami.
kasama ng mainit na kanin. Tikiman time. Daddy is the best. Give me more, please. Thank you for watching.